Okay, so once again, good morning sa ating lahat and andito na tayo sa week 5 ng ating lesson for Microsoft Visual Basic.net Programming 1. Okay, so before we start, if you have your modules, the printed copy or the soft copy, you open it para may guide kayo sa upload ng discussions natin for this week lesson. Okay, so start na tayo. Yan. So our topics for this week, medyo marami-rami ano. Pero gaya nga ng lagi kong sinasabi, hindi natin madidiscuss lahat. So you still have your part to explore, you know, in order for you to enhance more your programming skills, no? At gaya ng sinasabi ko, mag-enjoy tayo sa subject na ito. Okay, so let's start. So the flow of our discussions will be guided accordingly to the following topics. We have the variables, the data types, operators, and the conversion functions. Okay, start. Dito tayo sa variable. Okay, so as you can read dyan sa mga module ninyo, a variable is tawag dito, defined as a value container. Okay, so sila yung naghahawak ng value. Pwede kang mag-assign ng value sa kanila. Okay, so pagdating kasi sa object-oriented programming, object-oriented programming, OOP, since OOP itong itong subject natin na ito, hindi na lang variable yung hahawak ng value, but also the control properties can hold a value. Okay? Pero kung minsan kailangan pa rin natin ng variable para sa smooth smooth na pagsulat natin at mas madaling maintindihan pag sinulat natin sa codes. Okay. Now, we have two kinds of variable. So hindi ko na nilagay dyan sa module nyo, no? So pakinggan nyo na lang ito. So we have the local variable. Ang local variable are declared within a private sub or a function. And yung coverage nila, they can only be used within the private sub or the function where it was declared. So magsasite ako ng example mamaya, no? For these two kinds of variable. Ang global variable naman, it is declared within a class. Okay? So nakita niyo naman siguro yung level ng ng mga ito. So yung class siya yung pinakamalawak, diba? Tama. Tapos within the class makikita nyo may mga private sub dyan at later on tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng user defined function. Okay? So a global variable declared within a class, and of course mas malawak yung coverage niya. It can be used by all private subs and functions under the class where it was declared. Yan. So pwedeng gamitin ng lahat ng private subs and functions na nandun sa class natin. And kung napapansin niyo dito sa lesson natin, yung class natin is yung form. Tama? So lahat ng control within that form, pag nilagyan mo ng code, papasok siya as private sub. Tapos kung saang event siya, mag-execute. Yan. Okay, so gaya ng sinabi ko, isa-cite ko yung sample sa inyo. Baguhin lang natin yung share screen natin. Okay? So, yan. Kita na ba? Okay, dito tayo. Hiramin natin tong program na ito. Yan. Huwag nang pansinin, gagamitin ko lang itong example. So kinuha ko lang yung form natin ng week 4 but pinalitan ko yung mga laman niya. Okay? So when you open, pagpunta natin dito sa code area, ito yung sinasabi ko. So yung class siya yung pinaka nasa labas. Siya yung may sakop ng lahat ng nandito sa loob.
Okay. So ito naman yung mga private subs na sinasabi ko. Pag maggagawa ka na ng codes within control, so pipiliin mo yung control, and then anong event, so dito nasa click siya, and then mag-create na siya ng private sub for that for that procedure or sub function. Okay, so later on, pag nakalayo na tayo, maggagawa rin tayo ng tinatawag nating user-defined function. Okay, so kapag dito ka nag-declare, dali lang, nagkahang. So kapag dito ka nag-declare ng variable, it is considered a local variable. Yan. Tapos itong variable na create mo na ito, magagamit mo lang dito sa private sub kung saan siya naka-declare. Yan. So this is a local variable. Okay? So dito lang siya pwedeng gamitin. Ngayon naman, kapag dito ka naman nag-declare ng variable, yan. So pag dyan naman tayo, just after yung public class natin for this form, that is a global variable. And pwede siyang gamitin dito. Yan. So, yan yung pagkakaiba ng global at saka local. Okay. So, kunyari, nag-add tayo ng ibang event. Kunyari, lagyan natin ng ano to. Magdagdag na lang tayo ng button. Yan. Okay. So, dito kay button 1, hindi mo pwedeng gamitin si local variable na naka-declare dito sa button na to. Ano? Pero pwede mong gamitin si global variable na naka-declare dito. Yan. So, kapag nag-declare ka naman ng local variable dito, hindi mo siya pwedeng gamitin dito. Yan. So, that's the difference between local variable and global variable. So they are defined according to the coverage kung saan sila pwedeng gamitin. Okay? Next. We have the data types. Okay? So hindi ko na nilagay lahat, ano? Total nasa module nyo naman yung complete list. And by the way, ito lang naman yung common na gagamitin natin. Okay? As of now, sa mga lessons natin. Okay? So, data types. Yung data types naman, siya yung magdidikta kung anong value yung pwedeng hawakan ng variable. Okay? So, napansin nyo dito, kapag mag-declare tayo ng variable, of course, yung keyword na din kailangan natin ilagay, means dimension. Okay? So later on, maaaral nyo rin yung ibang keyword na ginagamit for variable declaration. But for now, we're going to use the dimension or the dim. Okay? So pag nag-declare tayo ng variable, anong unang kailangan? Yung dim, the dimension. Next is the variable name. So yung variable name, na-discuss na natin yung rules in naming a variable. Ano? The same with the programs. Ayan, umabot na tayo sa controls and forms, yung naming prefixes, yung naming prefixes. Okay? So yan yung kailangan, yung dim na keyword, yung tawag dito, yung variable name, kailangan unique, must follow the rules in naming a variable. Tapos yung as na keyword, as ibig sabihin, dinideclare niya na kung anong data type. Tapos ito naman yung data type. So we use the string data type for this example. Okay, so we declared the local variable as string. So ibig sabihin, string lang yung pwedeng hawakan nitong variable na ito. Okay? So kapag naglagay ka ng tawag dito ng integer value, ng number value na hawakan ng variable na yan, for sure magkakaroon tayo ng
error. Yan. Okay? So, here are the common data types. We have the keyword. Ito yung keyword niya. Ito yung description niya, tapos yung value range niya. So, for Boolean, yan. True or false lang yung pwedeng value niya. Okay? So, si char naman, si char or char, actually, they're only using this to declare a variable that can only hold one character. Okay? So, for example, yung gusto mong value ng dineclare mo na character is only answerable by Y or N, means yes or no. Yan. So, yan yung gagamitin natin. Okay? And tawag dito, char, ang value lang na kaya niyang hawakan is single letter or number. Single character niya. Si double naman, si double is kaya niyang humawak ng decimal value kahit may decimal point na number. Okay? Yan yung gamit ni double. So meron din tayong float, pero si float kasi mas matawag dito, mas mababa yung value range niya compared kay double. And we also have the integer. So common din ito na ginagamit natin. Integer can hold the whole number values only. So hindi niya kayang humawak ng may decimal point. So pag may decimal point yan, automatic tinatruncate niya. Okay? Round off pala, nira-round off niya. Kasi iba yung truncate sa round off. Okay, so pag sinabi nating round off, kung saan yung mas malapit na whole number, yun yung ilalagay niya. Pag truncate naman, totally natatanggalin niya regardless kung ilan yung point, yung decimal value niya. Okay? Yung value after the decimal point. Okay? And we also have the string. So ito yung common din na ginagamit natin. So string can hold alphanumeric values, ibig sabihin combination of letters and numbers kaya niyang hawakan. Pero yung pagbasa niya is hindi number. Okay? So binabasa niya ito as string. Ano bang ang ibang string? As text. Okay? Hindi number value. Next. Yan. So, yung data type kasi, siya rin yung magdidikta kung ano yung appropriate na operator na gagamitin. Pwedeng gamitin. Okay? So, nakita nyo dun sa first example natin, gumamit tayo ng arithmetic operator to add the value of to string. Yan. So may explain mamaya kung bakit string yung in-add niya, hindi number. Okay. Yan. So yan yung gamit ng data type. Siya rin yung magdidikta kung anong operator ba yung naaayon sa data type na yon. Kung pwede bang gumamit ng arithmetic, yung data type mo naman is date, ganon. So yan. So we have here the complete list of arithmetic operators supported by db.net. Okay, so meron siyang ano dito, tawag dito, meron siyang assume values for variable A, 2, and for variable B is 7. So etong first operator na ito, sabi niya dito, raises one operand to the power of another. Okay, see, try natin yan. Try natin dito. Huwag natin takpan para makita natin. Okay. Takpan na lang natin. So, kunyari, i-declare natin para itong button na ito ang gamitin natin. So, bin A and then B as integer. Kasi whole number naman yung hahawakan nila, no? Yan. Tapos, balik tayo doon. Ayun, meron decimal, ano? Para makuha natin yung decimal value niya,
Yung gagamitin natin na hahawak ng result, i-declare natin as C na lang, pangalanan natin ng C. As double, para kaya niyang hawakan kahit may decimal value. Yan. So, sabi sa example, let A equals to 2. Dali lang ha. Lulo ko yung keyboard natin. Oh, tagal. Let A is equals to 2. Let A is equals to 2. Then B is equals to, ano na yan? B is equals to 7. B is equals to 7. Yan. Okay, so yung formula, yung unang operator na gagamitin natin ay si, eto, raise. Okay? I-cite ko lang sa inyo yung example para makita nyo. So, yung result, ilagay natin kay txt result equals to txt result.text equals to A raised to, asan yung raise natin? Raise, hindi raise yan, andito sa taas, ayun. Raise to B. Yan. Let A raise to B. Okay. Dali lang ha. Then, try nating i-execute. Dapat ang lalabas na result dun sa text box natin ay 49. Tignan natin. Ay, matagal mag-execute. Antayin lang natin ha. Dali lang. Yan. Okay, so test natin. Dapat 49 ang lalabas. Okay, 128. What's wrong? 2 raised to 7 is 128. Tama ba? Baka naman tama si okay. Kita natin. Dito pa lang B raised to A. So dapat B raised to A. Baliktad naman kasi yung ginawa natin. Okay? So pag B raised to A, ibig sabihin 7 raised to the power of 2. So that is, tama, 49. Okay. Repair natin. Tignan natin kung tama. So dapat 49 ang lalabas. Yan, tama. Okay, so pakita ko yung sample sa inyo mamaya, no? More examples mamaya. Dali lang ha, at may asikasuhin na ako. Okay, so resume tayo. Di bale itong mga mga math operators na itong apat na to, common naman na sa atin yan, So next dito tayo sa dalawang nandito sa baba. Okay? So ngayon niyo lang nakita siguro itong backslash na operator, So alam natin by default ang divide is slash. Pero ngayon meron tayong backlash which is supported by bb.net. So ano bang ginagawa ni backlash? Si backslash ang ginagawa niya, dinidivide din niya yung dividend sa divisor. Pero ang ibibigay niyang result is integer. Ibig sabihin, full number yung ibibigay niyang result. Hindi kagaya dito sa slash na ang ibibigay niya is the decimal value. So meron siyang decimal point.
Dito, tinatanggal niya yung decimal point, nira-round off niya. Okay. So, try natin. So, para mas maintindihan, baguhin natin yung value. Gawin natin yung value ng B ay 9. Okay, 9. Okay, tapos B backslash A. Yan. Okay, so try natin yung result. So ang result niyan ay 9 divided by 2 is 4.5. Tama? So ang i-display niya lang is 4. Kasi tinanggal niya yung ni-round off na niya. Okay, baguhin natin. Masyadong ano kasi yan. 5 kasi eh. 5 yung ano niya. Remainder niya. Okay, so gawin natin ano to, 3. 4. 4 na lang. Yan. Because 9 divided by 4, that is 2.2. Tama? Yan. So tignan natin kung anong ibibigay niyang result. 2. Okay? So tinanggal na niya yung 0.4. What if palakihin natin yung point niya? Tignan natin kung ira-round off niya. So kunyari 9 divided by 5. So that is 1.9. Tama ba? 1.9. Try natin. So ang answer is dapat 2 kasi ira-round off niya. 1 pa rin. Basahin natin. Operand returns integer result. Okay. So, truncate yung ginagamit niya, hindi round off. So, mali ako doon. Ano? Hindi round off. Hindi niya nira-round off, tinatruncate niya yung decimal point. Yan. So, yan yung gamit ni backlash. Okay? So, instead na ibibigay niya yung tawag dito, ilalagay niya yung decimal value, tinatanggal niya. So, try naman natin si slash para makita natin. Slash. Yan. Si slash. Yan. So, ini-include niya si decimal point, yung decimal value. Yan. So, yan yung gamit ni backslash. Ngayon, punta tayo kay modulus. Medyo marami kasing hindi na gaanong nakakaintindi sa gamit ng modulus. Okay? Yung modulus operator, ang kinukuha niya is yung remainder value. So kunyari yon yung 9 divided by 5. So ang answer niya is 1.8. So kung i-ano mo yon, i-expand mo yon, ang remainder niya is 8. So yun yung i-display ni modulus. Try natin. Saan ka na? Dito. So ang symbol for modulus is mod. M-O-D. Okay? So, try natin B mod A. Yan. So, dapat ang ilalabas niyang answer, result is 8 kasi yun naman yung remainder. Oh, bakit 4? Ni-round down niya. Ay, tawag dito ni oo, tama nga. 4 nga naman kasi 8 over 5 is 8 over 10, I should say. So 8 over 10. Pag ginawa mong 5 si 10, si 8 naman is magiging 4. Okay. Baguhin natin yung value para mas maintindihan natin. Kunyari 9 divided by 4. 9 divided by 4 is 1. 9 divided by 4 is 2.25. So si 0.25 yan. Yun yung remainder. 0.25. Sige, tingnan nga natin anong result niya. 1. Bakit 1?
Tama kasi 8 may naiwan na 9. So 2 times 4 is 8. So may naiwan na 1. So tama. Yan. So yan yung gamit ni modulus. Siya yung ang kinukuha niya is yung remainder pag dinivide mo yung dalawang values. Okay? Yan. So that's for the arithmetic operators. Ngayon, sa variable kasi, nadideclare na natin yung ano niya, yung tawag dito, yung type niya, di ba? Ngayon, pag direct na kumukuha tayo doon sa property value ng mga controls natin, lalo na pag text box, kasi yun naman yung entry natin, di ba? Yun yung ginagamit nating control para magkaroon tayo ng entry from the user. So by default, ang data type nun is string. Okay. Ngayon, paano kung gagamitin natin yan for calculation? So dapat ang data type ng entry natin is integer or a number. Okay? So dyan na pumapasok yung gamit ng conversion. Okay. So sa visualbasic.net, marami itong supported na conversion function. Pero ang pinaka-common is the val. Kaya nga generic yung tawag sa kanya. So si val, ang ginagawa niya, kino-convert niya yung string na kunyari sa text box, Sabi ko nga by default yung data type ng entry natin sa text box is string or a text kung sa ibang data type description. Okay? So kailangan nating gawing number. So diyan na papasok yung gamit ni val. Kasi siya yung magko-convert ng entry natin, nilalagay natin sa text box into a number. Okay, so gawin na natin yung example natin for this week. Yung nandyan sa module ninyo. Dali lang ha. Okay, so tuloy tayo. So ito yung nasa example ninyo. So yung instruction is gawa kayo ng form with this design. So by this time, kabisado nyo naman na yung name prefixing. So dapat sinusunod nyo na yon. So gaya dito, nakita nyo yung form natin, nag-start siya ng FRM doon sa pangalan niya. Okay, so the same with the text box in the buttons. Okay. Sa label kasi, pwede namang hindi mo na kasi yung label lang naman natin is ginagamit natin to display prompt or instruction. Unless gagamitin natin yan to display result, so kailangan mong pangalanan para mas madali mong ma-incorporate dun sa code natin. Okay? Yan. So this time, since gagamit na tayo ng tawag dito, math operators and yung entry natin is manggagaling dito sa mga text box na i-input ng user, so kailangan na talaga nating gumamit ng conversion function. And gaya na nga sinabi ko, yung pinaka-common is the val. Okay? So ang ginagawa ni val, pag nag-enter si user ng value doon sa text box, kino-convert niya into numeric integer value. Okay? So try na natin. Yan, ganyan lang kasimple yung niya, yung code niya. Okay? Yan. So pag kinonvert mo itong isang value ng text box tapos yung isa ay hindi, magkakaroon yan ng error kasi ang lalabas is you're adding a number value plus string value. Kasi nga sabi natin, string yung default data type ng text box. So pag nag-enter tayo sa text box, ang default data type niya is string. So try natin to. Okay. So kunyari, naglagay tayo ng 5 for first number and 5 for the second number. Then click natin yan. I-display niya yung result as 10. Okay. What if letter yung nilagay natin?
So A plus 5, anong result niya? 5. Bakit 5? So ang pagbasa pa rin ni Val, ang conversion niya kapag walang value, hindi number value yung nilalagay natin sa text box is basta may laman, 1 yung nilalagay niya na value. 0 or 1, ganun siya. Okay, so this time 0 yung pagkabasa niya sa value kasi wala naman number value itong nilagay natin. Okay? Kaya 0 yung nilagay niya. What if less than 0? So try natin. 0.5. 0.5 plus 5. So 5.5. Kasi mababasa niya yan na 0.5 yung laman niya. Unless lagyan natin ng letter. A.5. Yan. So kung mix numbers and letters, kaya niya pa rin i-capture yung number na laman niya. So tignan natin anong result niya. Yan. Wala kasi nauna si A. Paano pag ihuli natin si A? Yan. So nakita nyo, nabasa pa rin niya yung 0.5 na value. So kahit lagyan mo yan ng space. Yan. 0.5 pa rin yung basa niya dun sa value kasi kumbaga nasasagap niya ito, nakakapture niya itong number na ito. Yan. So yan yung gamit ni Val. So nakita nyo, doon sa description niya as generic yung term na ginamit. So it's not necessary na kailangang kailangang number yung i-enter mo. So sa kanya hindi nag-error kahit may letters. Try natin doon sa ibang conversion. So meron tayong conversion naman na totally ginagawa na niyang decimal value yung entry doon sa text box. Pero kailangan ang entry sa text box ay number lahat. Kasi kung maglalagay ka ng letters or space, mag-i-error siya. Try natin. So yan, CDES yung niya, yung keyword niya. Kino-convert niya into decimal yung laman ng text box. Okay, try natin. So this time kailangan number. Kasi kung maglalagay tayo ng hindi number, yan. Try muna natin yung number lahat, ano? So yan, 5.5. So pag naglagay tayo ng hindi number dito, mag-error na siya. Yan. So pag nagganyan, nag-error na yan. Ayun. Okay? So conversion from string.5a to type decimal is not valid. Yun. So yun yung advantage ni Val compared kay CDES. Pero ano naman, syempre may advantage din si CDES kay Val. Kasi si CDES, pag ginamit mo yan, kailangan talagang number yung i-input mo para hindi magkaroon ng logical error. Okay, so logical error is yung term na ginagamit natin doon sa mga error na hindi reliable, yung hindi accurate yung output na nilalabas niya. Yan, so ganyan lang kasimple yung paggamit ng tawag dito operators and sa variable. Di tayo gumamit sa example natin ng variable, so directly na kumukuha tayo sa value from the text box. Pero ginagamitan natin ng conversion function na val. Yan, so yung sa activity ninyo, all you have to do is to complete the mathematical operators. Magdagdag lang kayo ng 3 buttons para makompleto natin yung MDAS operation, yung multiplication, division, addition, and subtraction. Okay, so and another thing I want you to, ayan, nagbigay na ako ng keyword, CDES, and many more about conversion functions na supported by bb.net. So I want you to research on that and give me the description, and if you can provide an example, that's better. So yan yung mga nandyan sa requirements ninyo, and I hope you can follow and stay tuned for another video tutorials, supplemental videos na gagawin natin for the upcoming week. So by the way, pag natapos nyo na ito week 5 and you have settled your financial obligation to take the prelim exam,
eh pwede na kayong pumunta sa school at mag-exam. Or else, kung malayo kayo, message nyo lang ako and I will send you the copy of the exam. Yan. Okay, so yung next na lesson natin, yung exam, that will be for week 6. So yung next na lesson natin, gagawan ko ng supplemental video is week 7 na yon. Okay, so that's all and God bless sa ating lahat.